Kung karon atong sugdan ang Fun Fun Monday ato i-turn over sa akong partner says alang sa iyang one-on-one kang kapuso comedian Bubay. This morning sa Bistalk, mga kapuso, mga tawa na usab tabu sa ato anang pangumustahon ang usa sa mga kapuso comedians nato na si Bubay. Hi Bubay! Welcome to GMA Regional TV Live! Hello, Miss Cecil! At hello sa ating mga kapuso nakatutok ngayong umaga. Good morning naman sa inyong lahat! Mabuhay! Yes, tama ka dyan! Mabuhay tayong lahat, Bubay! Yes. Kumusta ka na? Ito, okay naman. Naka-cope up naman na sa mga ganapan, mga quarantine. Ako, nung una, medyo nahihirapan tayo mag-adjust, pero alam mo yun, kailangan sumunod para sa safety nating lahat. Okay lang. Andito lang tayo sa bahay ngayon, pero ganito talaga yung outfit natin kahit nasa loob tayo ng bahay. Oh. Ikaw ba, bilang komedyante, paano mo na ipapatuloy yung pagpapatawa mo despite the crisis that we have? Saan ka kumukuha yung inspirasyon? Ayun. Speaking of inspiration, ito kinukuha natin yan sa ating mga minamahal na mga manonood na nasa kanilang bahay-bahay din. Kaya as much as possible, kahit merong nangyayaring quarantine ngayon, ginagawa pa rin talaga natin yung nag-perform tayo kahit through social media na yung ginagawa natin. Kilala ka talaga namin na lagi ka talagang masayahin kahit kanina pa. Nag-uusap tayong dalawa, hindi pa tayo on air. Baliw na pala. Baliw na pala. Eto nga, Bubay, kasi of course may mga regular shows ka, di ba? Sa Unang Hirit, The Bubay and Tekla Show. Pero syempre sa nangyayari ngayon, naranasan mo rin ba na na-stress ka o nagkaroon ka ng mga anxieties at paano mo na-overcome ito lahat? So the best thing na talaga namang para ma-overcome ko yan is makapag-reconnect sa aking mga mahal sa buhay sa probinsya. Taga Zambales kasi ako, Miss Cecil. So, napaka-importante no na magkaroon tayo ng reconnection sa ating mga minamahal sa buhay na nasa kanilang mga bahay-bahay. And through that, ma-overcome natin yung tinatawag na depression, anxiety. And at the same time, isa pa sa way ko para ma-overcome yan, para malabanan, nakikipag-usap ako sa aking mga minamahal na mga fur babies. Tama! O, diba? So, online kumustahan pala yung way of coping up mo. And of course, yung mga kasama mong mga pets, yung mga fur babies mo. Pag-usapan naman natin sila, Kendra. Kumusta sila nakasama mo ngayon habang naka-quarantine ka? Actually, maniwala ka sa hindi, Miss Cecil, nanonood sila ngayon. Andito si Kendra, ipakita ko si Kendra. Eto siya, ang aking fur baby na si Kendra. Hello, mag-hi ka sa mga kapuso natin, Kendra. Hello po, ayan. Hindi siya makatingin ng maayos. Akala ko ba nakatingin? Ito, marami kang mga kaibigan in and out of showbiz, Bubay. Kumusta naman yung bonding and communication mo ng co-host mo? Yung isa pa, si Tekla. Baka pink hair na naman yun. Yes. Oo, ang aking kaibigan si Super Tekla. Very continuous pa rin yung aming komunikasyon ni Tekla. Kagaya na sinasabi ko, dahil nga sa social media ngayon, nakakapag-usap na tayo talaga ng bonggang-bongga. At the same time, hindi kami magkasama. Ganun pa rin, tuloy pa rin yung komunikasyon namin. And masaya ako kasi, alam mo yun, alam kong okay din siya. Ayun, kaya nagpupush din ako na talaga na ipakita sa kanya. Dapat okay lang talaga tayo dapat. At ituloy pa rin natin kung ano yung purpose natin, ang magpasaya sa ating mga manonood. Ay, ayan. Thank you naman sa collaboration nyo lagi ni Tekla, Bubay. Eto, Bubay, kahit naka-stay at home ka, like most of our viewers, patuloy pa rin ang pagpapasaya mo sa amin through our Kapuso Comedy YouTube channel, YouLol. Ano pa ang mga online content na aabangan namin sa YouLol? Ayun na nga, magandang balita talaga at mga minamahal na mga kapuso. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa ating mga kapuso. Ayan, overseas. Nako, dahil nagsimula na po ang YouLol. Ito po yung Kapuso Comedy YouTube channel po ng inyong pinakamamahal na GMA Network. Kung saan lahat ng mga paborito yung mga kapuso comedy shows ay mapapanood po dyan. And at the same time, bukod po sa mga kapuso comedy shows na napanood nyo na sa TV at mapapanood nyo rin po sa YouLol, nagla-live din po kami dyan ng mga performances, mga comedy act, kung saan every week, iba-iba ang inyong mapapanood at masisilayan.
Bubay, marami na kayong na-post sa ULOL, yung YouTube account ng Kapuso Comedy. Ano yung Yes. mga pinaka-heartwarming, pinaka-moving na mga feedback na natanggap mo from our viewers online? Ayun nga, na nakakatanggal daw kami talaga ng lungkot nila dahil nasa bahay-bahay nga lang sila. Including yung mga kapuso natin na, alam mo yun, yung galing sa ibang bansa tapos umuwi ng Pilipinas, tapos for a time, nilagay muna sa quarantine, Miss Cecil. Nakapanood pala sila sa amin sa YouTube channel nga natin at sinabi talaga na dahil sa panonood nila dun sa mga ginagawa natin, talaga namang malaki yung nakakatanggal ng depression sa kanila, yung kalungkutan for a time dahil hindi pa nila kasama yung kanilang family. Once again, Bubay, let's invite our viewers to like and subscribe ULOL. And of course, dami-dami mong shows, di ba? The Bubay and Tekla Show. And of course, may All Out Sundays ka pa. Hindi ka rin naman busy, Bubay. Ayun na. Kaya naka-naked breast na ako. Naked breast na ako. Pwede na po kayo mag-subscribe agad-agad yan para mapanood nyo po ang mga pinakamamahal at masayang mga comedy shows po ng GMA Network. At the same time, meron tayong live dyan every Friday. Kaya, subscribe na. Thank you so much, Bubay, for joining us this morning. Daghang salamat. Stay safe. Daghang salamat, Miss Cecil. Love you. Love you too, Bubay! And mga kapuso, despite sa krisis nga ato ang nasinati karon, usa lang gayud ang tambal nato mga kapuso. Panagsa, manginahanglan gihapon ta og Kapuso Comedy. Busa tutok lang, like and subscribe sa ULOL sa GMA Network. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.